subscribe to my channel. And also press this bell icon. Hello guys! Good day, good afternoon kasi kahapon na pala. Ayun, nandito na naman kami sa sa lugar ng Tagiti, oo. Balikan kasi namin yung sila Ate Lisa at sina Evelyn, yung anak niya si Bibi Ramin na may sakit na 4 na taon nang dinadanas. So ayun, nandito naman po ulit kami, babalikan namin sila kasi meron kaming kaunting iaabot kasi ayun, meron nagbigay. Alam mo na kung sino kayo or kasi ano sila isang channel din, meron silang YouTube channel. Ayun, si Carla Lu ba yung 2.0, oo. Ayun, ilalagay namin yan sa description pag ma-upload na namin tong panibagong video. So, yung pangalawang visit na namin yun dito. Hindi ko naman kasama si Aga TV, 'di ba yun yung una kong kakulab. So, kasama ko yung si Ate Mylene, yung ate namin, ate ng bayan. So, yun. Hello ka na lang sabi. Hello. So yun, halika yun, samahan nyo kami papunta sa kanila. Tikahan, hanin, amo na to kawas sa vlogger niya, taga ginubuan niya. Nakilala kat ada, basta makilala ka na taera kay kumbaga dira kasi luwat nila karoy na makilala. Basta kasi nahirang ako sa road ng mga sangkay nga mabuligon nila. Kumbaga bisan hagutin ako ng pamaraan daan. May dali rin may abot ay iya at bulig para kan Bibi Ramin. Kumbaga pati kang palaan. Di ba kumbaga nag-iispag pa tanahin mas damo pa nga blessings para kan Bibi Ramin. Dila kata pag kumbaga lakas sa tatlo kung may pakatatag pa ng mga damo pa tumagot para ato. Kasi siya inay kami may hatag ay salamat ito ang pangalangan kada adlaw paniya. So yun, kung nga nga ma-update na lang ako kami, matawag kami ng ilo. Pwede luwat ka mo magpunta ka mo din naman kung ano magkuhan, pwede kang basta kung ano. Sa ito na mo liwat na. Nga wari kayo duwat magkuhan, tawag hayo agad kayo para na ma-surprise. Nadi di man hato. May liwat kayo, kami liwat kayo na-surprise, may liwat kayo yung narakon. Nabat si kami, wala na kami dangat ato kay nga pasugad pa. Tayo pa siring palaki. So yun guys, ayun, nabigay na po natin yung tulong para kay Bibi Ramin Jr. Ito kay Nanay Evelyn. So yun, tinanggap niya po yung ito. Anito na po sa kanya. Ayun, mega love shout out kay the Carla Lu 2.0. More power, more blessings. Mas madami pa kayo, mas matulungan na tao na mas nangangailangan din. Katulad ni Bibi Ramin po. So yun, si Evelyn, baka mayroong gustong konting sabihin. Maraming salamat sa mga nakatulong nito at ibigay ng marami pang blessing sa mga nagbigay nito. Ito pong aming pagpapasalamat sa nagtulong. Maraming beses na ibalik sa kanilang mga mabubuting mga kalakasan sa mga katawan. Pagpalain nawa ng Panginoon yung nagbigay nito. God bless. Maraming salamat. So yan, salamat din na ibigay sa balik din po kami sa susunod. Thank you. Pasensya ko kami nagdalan, kay malagay. Okay lang po. Ayun, natapos na namin. Nandito na kami sa kalsada. Kasi, uwi na kami. Tapos na kami yung kanila. Nabigyan na po namin yung pangangailangan na kaunting bagay pero malaki lang yun sa natulong para kay Bibi. So yun, salamat. Big love shoutout ulit kay the channel nila Carla Lu 2.0. Yun, more blessings pa. Mas marami pa kayo mas matulungan. Stay safe lagi kayo. Kasi para maging marami pang matulungan kayo. Yun, lagi tayo magdasal. Lagi kahit saan man tayo magpunta. Kasi si Gaya na dyan natin palagi. Bigyan tayo ng lakas. At mga blessings po marami. Yun, ayun guys, good day.